Ayun na, inaabol na tayo. Dito kami ngayon sa Intramuros. Napad ang akin, no? Mga pups. So nag-ride lang kami. Yan. Sa Intramuros kami. Ngayon lang ako napag-upload ulit ng bagong video naman tayo. May bago na naman upload tayong video. Ha? Mga pups. Woo! Ito po pala yung mga kasama ko, mga nagbabike. Ito po, ito. Yan, mga yan. Mga bikers yan. Ayan pa, ayan, pogi, ayan pa, apat kami. Yan. Yan, mga yan. Yan ang papogi, no? Pogi na mga kasama ko, no? Ako lang pangit. Di pa ako naniligo pag uwi ko na, tsaka nakamalaligo. Update ko na lang kayo pa kung yung sa kami mapapadpad mamaya mga pops. Update ko na lang po kayo mamaya. Ayun na ba ba? Kasama ko pa pogi, mga ride bikers. Yo! Dito kami ngayon si papapasabak pa naman na sana ng boxing. Pag sino pang anong po kanin mo itong helmet. Gaan ng bike ko, papalo ko. Alam game, sabi pa nga so, ay dapat pa apat pa kayo apat. Ilang bike yung nandito. Walo kami dito kasama bike bubog. Bulot ako sa suntukin ako. Sabi hindi niya alam kung siya kaaabangan eh. Ay, sinabangan ako. Sinas pala, nandito na lang ako. Gago, sinag ng araw. Abuling ito. Takbo ng pera mo sa harap. Saan tayo ulit maghanap ng away ka? Di pa niya binitawan yung camera niya eh. Umalo agad oh. Sa Mga ride bikers. Ano sira? Airplane mode. Lag tayo, libot tayo mamaya. Sa tayo magbibot. Update ko lala po kayo mamaya. Kung sa bagagid na mga views. Mga paps. Yan lang. Ay, kasi lang kuya alam mo naman nagpapakamatay na. Loy! Kami nag-ano na kami? Saan ba tayo pupunta? Oo, nagpapag namin. Saan pa kami? Di namin alam saan kami pupunta. Oy! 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 Bigi-bigi yan! Oy! Taka na, kulit neto ka na eh! Sinisigawan na tayo! Ayun na, inaabol na tayo! Gago! Uy, ano
Kaloy. Yun o. Balik! Balik, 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 balik. Kararor tayo. Balik, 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 balik. Naruruta na tayo. Lap trip. Balik, balik. Balik ka rin, no. Oh. Update ko nila kayo mamamaya, mamamatay pa ako sa ginagawa. Yun nga, kakatapos lang namin magpahabol. Umarurot na mabilis yung gwardiya, sigaw, na inip na eh. Gagawin na ba? Ano? Ah, dyan na tayo. Ano pa tayo papasyalan? Pasyalan, diba? O magpapahabol. Ay pala yung pogi eh. Nabibitig na eh. O maghanap pa po kami ng katotohanan namin. Dito. Saan ba itong Aloy? Saan lugar to? Sa City Hall po kami ngayon. Sa City Hall. Pa po yung iba. Maghanap pa po kami ng magagandang pagpapasyo. Tamang tao po dito, mga road car. Gagawa nyo yan, sa kabila tayo. Kabila. So, mamaya na lang po kasi nakaangali pang mag-camera pag nagpa-bike. Baka makabunggo pa po ako, tapos wala pa po preno to. Mamaya na lang pa. Nagkasira niya, tapos sira oh. Nasiraan po kami oh. Saan yun? Gumakita. Putol po. Mali yan. Pagpicture na ako. Ito yung nasira yan. Yan, nasiraan po kami. Kasama namin naghanap ng tali. Pana. Alam mo naman tools mo, di ba? Nasiraan po kami. Buti na lang po, may tools itong mga to kasama ko eh. Kigot mo. Ayan, na-shoutout sa gumagawa. So yun nga, no, nakakauwi lang na. Masasabi mo? Sarap. Masarap magpano? Sarap magmerienda. Baka masarap makipagsapakan sa mataba. Shoutout sa'yo mataba ka, kung nasan ka man, putang na ka. Yun nga, tapos na namin, kakauwi lang namin. Nag-bike. Lap trip talaga. Wow, nauwawa ko. Dapat na noo pala. Mapagod.
Baka may gusto ko shoutout. Shoutout sa'yo. Kanino? Sa'yo. At sino si El? Sa'yo. Salamat nga pala sa mga kasama ko dyan. Oh. Tapos na namin mag-bike. Nasiraan pa nga. Buti na lang safe. Kahit walang preno yung bike na ginamit ko. Masasabi mo? 35. Okay? 35. Dito na namin tatapusin ang aking vlog. Hello mga pops. Pengen isang bagsak na like, share, and subscribe. And pakihit na rin yung notification bell para lagi kayo update sa lalabas yung video. Bye-bye. Let's go.